Maganda naman tumig. Dito kayo para Kuya Robin dumayan Oo. ka. Lakas loob mo. Kaya mo yun, Kuya Robin. Mag-inom ka Isipin mo lang yung mga magulang mo ay nasa... Yung papa mo ay nasa... Nasa, hindi na sila nahihirapan. Nasa... Ano? Mabuting kalagayan. Ayan, ito na po kami sa walang kataw-taong lugar mga kalingap. At talagang Lalo doon sa kan, sa pupunta ka na Carla, ano? Ay, oo, sa tarong ito. Nakakatakot yun. Ano yan? Pusa, nagdiliyab ang mata. may pusa. Oo, nagdiliyab ang mata. Magpapasyopaw siya. Tapos biglang naging tao pala yan. Ayun, nag-transform. Eh, mga kalingap, ang oras po ay mag-aalas 11 na ng hating gabi. So napapansin nyo mga kalingap May sagingan. ay kami lang po ang nagbiyahe papunta dun sa bahay nila Tatay Pure Health. At pagdating po dun sa maglalakad pa kami papasok dun sa looban ni Tatay Pure Health. Hindi ko alam kung baka tulog na sila. Ayan. Tulog na siguro sila. Palagi tulog na kayo sila? Sino? Sila ngayon, sila Tatay Pure Health. Tatay Robin pala. Kanina Pure Health. Robin pala. Bira. Kaya pala natatawa kayong dalawa. Dalawang beses mo na binigkas. Tatay Pure Help ka. Tatay Robin. Ay, bira. Ayan. Dito na tayo sa Pambuan po. Pambuan. Oh, maglalakad mga ano to, mga pasilaw-silaw. Kabataan. Galit na galit pati. Hindi, nasisilaw. Nag-hi tayo. Inaantok. So na po kami sa bahay nila Tatay Robin. At maglalakad pa po kami mga almost 30 minutes. Ang gawin natin mamaya, kunwari galing tayo kina galing tayo kina Carla, Oo. kina Rosan, tapos napadaan lang tayo dito magikape bago natin na makiusap na matas yan. Tapos bago natin Bayad. Bilo lang bilo. atas mo. Atras muna. Sa Ay ko. grabe. Ang gagawin natin ay kunwari galing tayo doon nga. Wala tayong kutsi. Ha? Kunwari galing tayo doon tapos sasabihin natin na napadaan lang kami dito magkikape Oo. bago natin Para ano? i-perform yung Sabihin na. sasabihin natin kay Maring Pia na siya muna sekreto muna Kasi natin. magtataking ba't napasugod tayo ngayon this Oo, oras. magtataka sila yun kaya ganun ang pa natin mamaya para hindi sila mabigla, no? Okay. Ayan po, andito ang kila Tatay Robin. Ayan, at 30 minutes pa po ang lakarin bago makarating sa bahay ni Tatay Robin. Dilim na. Ayan, 10 oras na po, mag alas 12 na po ng hating gabi ngayon. Nag-iilaw naman po kami, mag-iilaw kami ng Gising pa kaya sila? nag-iilaw po kami ng multo mga kali. Palaka. Malakas din naman yung ilaw po. Mag-ilaw po kami ng palaka. May payong ka pala, Starap. Are. Malakas po yung ilaw namin. Hindi na namin kanina. Papunta sila pero Maliwanag naman, di ba? Ano? Maliwanag naman yung mga pabibigyan. Ano nito yung mga bulsutan? Yung matapilok tayo. Delikado ang tapilok. Malakas yan, no? Ugong bago. Ugong. Naugong yung ulanin. Ha? Eh, may aso. Baka manapak yan. Nanapak yung aso. Lakas yan. Lakas yan. Padating na baga.
Dali. Ano ba yun? Dagat o ano? Wala na nga. Ulan yan? Pambihira. Baka dito tayo makatulog na. Sarado ng gate. Paano yan? Open pa. Tulak mo lang. Ayun na. Parang buhawi baging ham. Okay naman. Ano po kami? Pero gising pa. Tao po. Tao po. Magkikape kami. Gising ka pa? Gising pa kayo? Magkikape kami. Gising ka pa? Oy. Oh, nasa Chu, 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 chu. Kami dyan sa Kinakarla. Magkikape. Makikape kami. Ala, nakape ka ma. Bless lang. Bagong kape. Bagong kape ka? Pasok. Pasok. Umiyak ka? Ha? Umiyak? Ano lang, may problema ka. Oh, Magkikape tayo. Pasok na. anong problema? Makape na sila Kuya Jelly. Problema saan? Problema saan? Hindi, anong po ma'am na... Alam mo. Alam na. Alam na. Tumawag kasi si Kuya. Tumawag kasi si Nico. Kaya dati. Tinawagan ka. At kung bakit mo sa akin sabi. Kung dahil lang mo ng kami. Dapat ikaw mo sa akin na. Opo ma'am. Salamat po ma'am. Tatawagan na lang po kita ma'am na ano na pag nandun na po ako na sa sa airport na po ako. Tawagan na lang po kayo. Sige po ma'am. Salamat po. Pare, saan yung motor? Ha? Hindi. Doon na. Ewan ko. Uy, ito na nga susi eh. Sana susi. Nilakad mo lang, nilakad. Oo. Kala ko, bebenta mo yung... Binta ko na nga. Pero hindi. Pero mamaya madali-dalin ko na. Bakit mo ibenta? Ha? Bakit mo ibenta? Kailangan ko pera. Magsabi ka lang kasi kinapa. Ayaw. Problema mo. Kasi Kuya ang ba? dami, malaki yung tulong sa akin. Sigaling Huwag ako. mo isipin yung ganyan. Hindi pa. Hindi, timpla mo ng kape. Kape naman siya. Saan kayo pala? Galing kami dyan na napadaan kami magkakape. Oo nga, kape na, timpla na. Nakikita ka namin, umiiyak ka naman. Mayak. Bakit ka umiiyak? Anong problema mo pa rin? Ay, papa ko, malapit. Yan ang ano ko. Kasi gusto ko, abutan ko siya.
Kaya na, yun ako nung bukas. Bakit? Sino may nag-text ba sa'yo? Ha? Doon na si Nico. Ano Nico? Ano sabi niya may hospital? Oo. Ano sabi? Hindi na kaya. Hindi na daw kayo ng Suko father na mo. talaga siya lahat. Tapos si mama ko, nasabi na din na kailangan din na umuwi. Tapos si papa ko, yung dila niya, hindi na yung mga salita. Kanina gusto ko na mausap. Tumawag ka? Sinay ko na usap na Usapin. natatawag na naman. Hello? Nike, मैं फोन kita siga. Ako na, ito kuya, tingnan mo. Upo ka dito. Tingnan mo pare, nakakain sana ako. Kumain ka na? Nakakain sana ako, hindi ko kaya na subo. Oh. Di nalunok. Gusto mo na dyan? Hello? Mayroon na galit dito, sige. मैंने कहते भी तुम सतारा तरीक अपनी ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਵੀ ਤੂੰ 12 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਮੋੜ ਸਕਦਾ ਵਾਂ ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਤੂੰ ਕੱਲ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਕਰਾ ਦੇ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਗਈ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈਗੇ ਪੇਪਰ ਉਹ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਵਿਖਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਤੇ ਕੱਲ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਟਿਕਟ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਰਾਤ ਨੂੰ ਤੁਰਨ ਲੱਗਾ ਹਾਂ ਕੱਲ ਦੀ ਟਿਕਟ ਕਰਾ ਲਈ हाँ मैं मोटर लेके चल मैं मोटर ते ही आऊंगा ते कल दी भलनी नहीं हुण तां बस भी नहीं मिलनी हुण तां बस भी नहीं मिलनी वो सुबह दी तो गल छड्ड मैं मोटर तां लेके आउणी आ भी मैं मोटर तां लेके आउणी आ भी उन्हां कोले खड़ा के जानी आ भी मुड़ के भी पैसे जेहड़े ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕੋਈ ਜੇਲ੍ਹ ਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਬੈਠਾ ਵਾ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਗਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਗਾ ਤੜਕੇ ਦਾ ਮੈਂ ਹਾਂ ਚੱਲ ਮੇਰੀ ਟਿਕਟ ਕਰਾ ਦੇ ਵੀ ਤੜਕੇ ਦੀ ਬੱਸ ਦੀ ਵੀ ਟਿਕਟ ਕਰਾ चल मोटर घरे खड़ी आ आपे ले जाऊंगी और टैंकी टूंची समान दा कड़ा मेरे दा लीड़े ही आ एक दो सूट आ पाउणे ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਦੂਜਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਤੈਨੂੰ मैं फोन लाऊंगा उसे जाके pare na gusto ko lang hindi naman na ano baga pag matanda tayo gusto ko lang habang buhay lang matanda naman siya kasi dahil sa kanya na buhay ako kung wala siya wala ako tama ba hindi Tama. diba? Kasi gusto ko lang bandang huli hindi ko alam, sinabi naman ni Nico, baka hintayan niya ako. Kasi sabi ni Mama, sobra na siya nahirap. Hindi na niya kaya. Natai siya dun sa na ano, hindi niya din na kaya. Tapos si Nico, natawag. Hindi naman ako nang sabi, pare. Pero, andan na tayo pare. Ito, WhatsApp ko, ito si Nico. Tingnan mo, ilan na 2 missed call, pero ito tawag ko, natakpan. Tapos tawag na naman. Tapos ito kaibigan ko, yung bibili naman ng motor ko, tapos ayun na yung ayun, bahala na. Pero, bakit mo ibenta yung motor mo? Dahil, gusto mo nang umuwi. Gusto ko pero hindi naman sana ito ng binta na motor. Pero nabenta mo na ba? Binta ko na, 7. Kasi
nabayad ako ng sa immigration. Kailangan ko. Ito, papel ko. Pare, galing ka naman sa abroad, di ba? Pero hindi pa alam. Ikaw galing ka din na abroad, Hindi di pa ba? alam. Ako. Hindi pa Ikaw alam. hindi. Hindi pa alam nila. Galing, Kuya Bal, galing, Ha? ang bilinta mo. Ay, Pati si Kalinga Prab. Hindi ko nasabi. galing akong Qatar. Ha? Qatar. Dyan lang sa, Kataraid. siguro dyan sa, Qataraid. ito. Kaya pinapasay lang natin si Puro papel lang na naipon May binta mo ko. lang yung motor mo, Kuya Robin. Nabinta ko na 7. Hindi mo Saan? sinabi Saan? kaya Kalinga Prab. Ba, pag nalaman nila. Ayaw. Prab, Ha? paano yan? Kay Kuya Rab? Oo. Di huli na to malalaman kasi Sinabi niya pa rin. bablog muna si Kalingap. Sorry ko na lang talaga. Mag-upload muna si Kalingap bago ano. Ayaw ko nang bigat baga ng Padagdag. Ang bigatin ka na. baga. Yun ang naisip mo, Tinatulong like, niya na ako na 325,000 tapos nahiya ka. bigat na bigat pa ako. Alam mo, 2 months kuya ay pare, naubusan na ako ng sahod ko. Wala ko bibigay sa kanya. 5,000 kinakasya na namin dito. Tingnan mo, ano, yung resibo dito. 130, 13, hindi ito, baliktad yan. Meron pa dito, 500, 13. Ay, naku. Yun ang immigration eh. Oo, lahat yan. Tapos yung bayad ni Kuya Rap, dito yung lahat. Ibig sabihin, nasa hospital yung father mo ngayon. Pinapantay mo nila. Bantay ni Nico. Kaya natawag ni Nico na yun. Pero paano yan pare kung hindi mo maabutan ng feeding mo to? Hindi natin alam. Kaya sabihin natin, siyempre, nandun. Sinabi naman na nila sa'yo na gano'n ang sitwasyon. Eh paano kung hindi mo na maabutan pare? Kasi hindi natin alam pa yung pag ganyan dito ay yung pag-process, yung ang hirap kasi mag-ganyan ng mga document pare. Na pupunta ka sa, hindi mo pa alam kung makauwi ka pa ay Masakit lang talagang Pag-process nito, medyo process pa. matagal. Sana po may makatulong na para makauwi ka na rin pare. Kasi sa amin, ranas namin yung nararanasan mo ngayon pare kasi siyempre sa akin din. Nasa ibang bansa ako, namatay ang father ko dito sa Pilipinas. Totoo yun. Mas malala nga sa birthday hindi ko. ko talaga alam, Kuya, ay pare Jelo, Kuya Sara. Kung ano talagang, kung may pakpak lang ako, gusto kong, Lumipad. pero hindi naman din kaya na, Ganun pa man Kuya Robin. ito lang na hawak ko, kasi po dahil hindi naman din ako ng, Halimbawa lang. hindi ko alam. Kung hindi mo mabutan yung paka mo. Halimbawa. Yung naman natin inangat yun. Kung sakali, sana Sana abutan ako. Gusto ko talaga, parang Jelo, nakita siya na apo niya. Kaya, noon, ano pa, November 12 pa, pwede na sana ako umuwi. Bili lang na ticket. Pinapilit ko. Kaya, usapan ko si Kalinga Prab para para sama, gusto ko, para masaya baga na sama ko naman si Kalinga Prab, si Kuya Bal, Oo. si lahat ng pamilya ko. Para kita naman ng na magulang ko lahat na kami napupunta kasi lending pad baga na doon. Kasi gusto ko doon. Kaya pinapilit ko. Pero hindi ko alam na bakit abutan ako ng ganito na hindi ko alam malapit na, hindi ko din alam, nahintay siya sa akin. Iwan. Bakit na ganito? Maganda na ang tuhod niya na tapos bigla na yung turok niya na sa likod. Hindi niya na kaya na tai siya ng Tayo naman, hindi man natin hangad na lang.
Malakas Pero, pa. pero kapag incase man, hindi, ayaw. Pero hindi ayaw. naman kami gastos, kuya. Hindi naman na ibig sabihin, baka masabi naman na mga sa mga mahingi kami na anong tulong. Army siya, libre naman sa kanya lahat yan. Army pa Lahat mo? naman ng sakit niya, libre naman. Pero in case Kaso man lang, na- hindi niya nagkaya. Pero kapag in case man pa rin na hindi na niya kaya at bumigay na, Oo. Ayun yung nga problema na yun na ang tanong, matatanggap mo ba? hindi. Paano ko natanggap, kuya? Hindi ko gaya eh. Kasi, Nahuli na gusto ko lang mausap. Gusto ko talaga magkita naman siya ng apo niya na nahintay na siya ng babae, dalawa lang kami na lalaki. Na gusto ko lang nakikita naman sila. Tatlong na apo niya, babae, nagkikita. Kasi sabi ng kapatid mo, tumatawa, na ganito ng sitwasyon niya, ganyan niya. pero hindi ko kaya, kuya. Nangyari sa akin, sa akin kay Robin nung nasa Dubai ako. Tatay ko ganun yung sitwasyon sa'yo. Pinapawin. Pero hindi naman ako biro, 'di ba, bago kayo nang dating, 'di ba? May usap kami sa immigration. Hindi naman biro yung Sa immigration yun? Oh, immigration yung Yung trabaho? ate kanina. Sa immigration siya. Oo. Salamat naman po kay ate. Thank you po sa pag-asikaso po. Nausap Sa namin. papers po ni paring Ruben. Siya naman ang ano. Angat rin po namin na makauwi na po siya para ma-meet niya yung mga magulang niya. Sana Para maabutan mo. Gusto ko lang naabutan ko. Hindi ko alam, kuya. Basta sabi naman ni Nico, baka ikaw na hintayan. O baka hindi mo pa maabutan na. Ganun ang sabi niya. Hindi, kasi harapan na maray talaga. Tapos hirapan sabi daw. niya, baka ikaw mismo hintayan ni Papa. O, di, sobrang sakit naman. Bakit? Sinabi ko din si Mama, ay ma, sabihin mo si Papa, malakas na yung loob niya. Abutan naman din si apo niya. Hintay lang ng 9 Kanina sabi ni Ma'am, 17. May visa na ako. Legal na ako, di apply na lang ako ng passport ng bata. Ilang araw lang yun, di ba? O madali lang naman. O dito sa passport Ang nila, paano passport ngayon, ng ang Philippines. asikasuhin mo yung clearance visa mo na pag-uwi. O, madali din doon sa amin. Doon sa embassy namin. Madali din. Kaso, yung sabi ni Nico kanina, baka, kuya, ikaw na hintayan. Paano na? So, paano kung madelay ka pa, hindi pa natin alam. Kaya nga, yun na sakit. Ngayon, ang tanong kung hindi mo na maabutan mo pa, yun ang tanong. Kasi tayo, ako naranasan ko yung ganyan, pero nung nasa Pero Dubai ako, sakit talaga. Kanina Wala. pa, Kailangan mong tanggapin. wala akong Sakali choice. man. Wala Kasi ko. hindi ko naman, yung dati nangyari sa natatanggap akin, ko naman. Hindi naman pwede babalang tanggap. Kasi si Lord naman may alam na yes. birthday lang may alam. Oh. Tapos, yung patayan natin na lahat na araw, hindi natin alam. Oo, Pero- totoo yan. Sana bigyan ako ni Lord. Pag buhay naman papa ko para mausap ko lang konti. Ayun lang, hindi naman na... Kahit ako nung nasa Dubai ako, yun din ang kailangan, pero hindi ko naabutan. Yun ang kailangan ko kay Lord. Sana naabutan ko pa yung tatay ko sa Pilipinas, pero Wala. talagang hindi niya kinaya. Ganun din ang tatay ko. Wala ako sa tabi niya, nasa Dubai ako. Kahit ako, sakit din sa loob ko. No? Pero, Hindi ko naabutan. kagustuhan ni Lord yan. Hindi ko naman din mapigil. Oo. Hindi ko naman pwedeng buhay yung tatay ko. Pero sobrang sakit talaga. Ang sakit kuya, kung na- sakit. Halos di ako... Ngayon, alam ko na hindi ko din nasabi sana Lord haba buhay na tatay ko. Pero may parang ramdam naman natin na lapit na. Pag gusto mong kita, hindi mo Pero kaya. tanggap mo na hindi na niya kaya. Mawalay man si Papa Wala mo tayong sa'yo. gawa eh. Kasi si Lord naman alam. Opo, totoo yun pare. Ang kuha mo ngayon ay lakasan mo lang ng loob.
nandito kami Kuya Ron para damayan ka, lakasan man loob mo. Kung sakaling Kasi- hindi mo manabutan yung papa mo na yun nga, yung tulad ng iniisip mo, sana tanggapin Kanina na live ako kasi hindi ko na asahan na yung baga pera. Hindi. Gusto ko lang na pray lang para maabutan ko si Papa. Para yung damihan ng ano. Yun lang gusto ko. Hindi. Parang Bea. Ayak na din siya kanina. Bakit? Siya naman nausap kaniko. Sobrang ayak niya. Bakit? Ewan ko. Ano ayak niya. Tungkol Pero sa pagmahal niya na sa bayanan niya. Hanggang ganun. Ayak niya. Parang Bea. Alam mo kung Bea. ngayon, pumunta kami Manila ngayon. O maalis ako bukas. Alis ka na bukas. Anong plano mo ngayon? Tingnan mo mata niya. Pares kayo maga na. Anong plano? Papamanila ka ngayon? Manila ako. Kasi matikit na muna ako. Para kaso si Kuya Rap gusto niya naman ng vlog. Okay lang yun. Siyempre kapag kailangan ka talaga. Pero ito motor ko, binta ko talaga kasi may bayaran pa ako. Nabayaran na? Ha? Nabayaran na? Hindi usapan lang. Tapos na. ano pa? Pero ito, iwanan ko din sa Manila para sa kanila. Tapos bayad sa immigration. Tapos, Tawag mo. yan mo tawag na naman tiniko ko. Maya mo na pisa. Wag mo naman. Ayan, Tatawag, ito kung hindi naman kung wala man nangyari na papa ko, hindi na siya natawag na tawag. Kaya Robin, kaya nga pala kayo nandito kay Robin kasi gusto namin sanang magkape. Ang kape, ano na. Kaso walang gasol. Kaya nga sir? Hindi, timpla na si Pia. Bahala na siya. Sandali lang. Kaya mo yan. Lahat ng problema na ano, nadadaan sa ano. Sila, si Pare Jello, tsaka si Kuya Starax, alam ko naman ang gagaling sila na abroad, natindihan sila na sa akin. Kung na paano naman na sa immigration, pag malayo naman sa magulang, natindihan naman sila. Basta pagdating sa immigration bukas, sabihin mo lang kung kailangan magmakawa ka doon, umiyak ka doon, gawin mo. Hindi tapos na lahat. Tapos na lahat. Ticket ako na bibili, kaso lang isang biyaran na lang doon. madali Siguro lang naman 40 o 50 ganyan. Pero binta ko naman yung Kaya naman na. tapos Binenta mo yung motor mo dahil lang doon sa babayaran mo 50. ayan mo na yan. Wag mo na anong tindihan doon. Pag babalik ko, sana bago bibili ko. Ayan mo na yun, kuya. Ay para Jello. Problema ko lang ng may ticket na ako bukas. Meron na lahat. Uuwi na ako. Kaso lang solo lang. Malungkot din kasi gusto ko sana yung dami ko ginanggawa. Hindi ko sama sila lahat ng Kuya Rap, bata, iwanan. Okay lang, basta susunod, malay mo, susunod, makasama na lahat. Ang importante ngayon, dahil kailangan ka doon, makauwi ka na. Di ba? Yun ang pinaka-importante na makauwi ka na. Kung sakalang mabutan mo man yung pao mo doon na, yun, Pero makausap mo pa. hindi to binabiro ginagawa. Galing kayo na Kuya, alam nyo yun. Alam namin yan, alam ko kung gaano kahirap maglakad ng mga papilis. Lalo't may ganitong problema, mahirap. Doble-doble yung iniisip mo. Naranasan ko alos dati, ganun din ako, hindi ako makatulog sa kaisip. Kung hindi na, kung magulang ko malakas pa, hindi na. Ilan taon na ba yan magulang? Ilang taon? 70 na pa. Matanda kasi siya na bago siya ng asawa. Pero retire army na siya. May pera naman, wala naman ako na sabi mahingi akong sa magulang ko parang tulong, hindi para sa akin lang, pero meron na ako na ticket, wala na. Pero parang Robin, andito kami para damayan ka sa mga problema mo, no? Kaya napunta kami dito. Salamat pare ha. Sandali na. Na tayo.
Hello. Tanggap niya na. Ah. Ah. Ano, mamaya. Yung Maripia. Kino? Ha? Ha? हाँ ठीक है हाँ ठीक है तो ठीक है तो Anong sabi? Anong sabi niya dito? Ha? Sabi niya. Ang yung ticket ko, ano na, yung kala niya may problema. Sabi ko, okay lang. Problema namin. Okay na. Na bayad na daw siya. Bayad na si mama ko para di ba na dito na tawag kanina? Oo. Nandun na siya tawag kay Mari mo na ulit. Kaya, dito pa. Hello? ठीक है मैं करता ओके इधरों काट दे kung hindi naman po na pare na emergency naramdam ko na yun kasi pag si Nico bihira lang yung tawag sa akin mga 3-4 araw minsan linggo nang lipas bago siya natawag ganun baga tugang tapos si mama natawag siya araw-araw pero saglit lang usap isang bisis lang tapos si asawa ni Nico hindi din na siya nang tawag na bihira lang tatawag sa akin pero na yun sige lang na tawag ano ibig sabihan Ibig sabihin, pinaghahanda ka niya. Pinaghahanda ka nila na kung ano man yung mangyayari sa paa mo ay handa ka Maging na. matatag ka. Kaya nga, Kaya andyan sila, live sila natawag dahil kumbaga anumang oras may sasabihin sila sa'yo. o kaya nga sabi ko kanina na tatawag si Nico kay Pia tapos ako ano lang Facebook lang ako kanina para malipas ko ng oras tapos bigla naiyak na siya sa akin kanina na dyan bago ako na live Kasi, hindi na live ako tapos bigla na siya naiyak sabi ko bakit ibig sabihin tawagan ko si Nico hindi na imin kung ano kaya na yun nasanabi na din si Nico Kuya Robin alis ka na bukas ano ibig sabihin kuya, di ba? Sakit ng sobra, hindi ko nang tindihan kung pero kayo dalawa alam niyo yun nang yung bilang isang feeling ko ng gusto ko takbo kaso lang paano hindi madali kasi marami kasing proseso may kailangan ng mga papeles ganyan din nangyari dati ay pero sabi Ay, ni Kuya nako. Nico ay okay daw. Sabi ng walis mo. alis na sabi di ba pag na doon kayo kuya nasa abroad kayo natawag na mga kapatid nyo Oo. masabi nila okay naman si tatay pero mamadali pa uwi ibig sabihin Kasi ako nung nasa Dubai ako, sabi ng mga kapatid ko, okay naman si tatay. Oo. Malakas. ganon si Nico ibig sabihin baka ayaw nilang masabi. Ayaw nila Ay, nasabi. baka- Sabi ko may kumay niya. Pero naiyak na ito kanina. Tingnan, kita mo pa rin na Oo. mata ni ibig Pia. sabihin Ayaw nila nasabi sa akin kung may nangyari na. meron silang Mm. gustong sasabihin na hindi nila masabi Masabi. totoo Ayaw kanila masaktan na ano. At pag nangyari na, gusto ko sasabihan na. Pero mamadali pa. Ibig sabihin, mas malalo na ako. Ito, bakit mabaga ng mata na ito, Pilipino ito, di ba? Pwede naman, Kuya Robin, ito, Kuya Rabin, pinapunta kami dito ni Ate Edna, Kalinga Prag, ni Kuya Pal. Dahil
bukas uwi ka na sa inyo. Kaya ano ko ng... Yun din ang sabi ni Ate na kailangan makauwi na Makauwi na para bukas. bukas. Para mabutan mo pa yung papa mo. Kaya na, ay, Pero ano mamaya, ko na, may- aso ko na. May pagdating ng kape, may punta rin may sasabihin sa'yo. Pilit-pilit yung bagay. Buti yan. At Ay, hindi maghihanda. kasi ubus naman ng gasol. Ayaw Na timpla naman si ate mong Pia. Ay, hindi, ate mo, ay ka na matanda eh. Si Pia, na doon sa pagasaksak ito, rice cooker. Rice cooker na, ginamit. Doon na yung gamit niya, kaya medyo matagal. Improvise. Sorry, Okay kasi lang. ubusan lang. Kanina lang. Sanay naman kami sa Kasi kanina, na birthday ni... Alam, pagod na pagod talaga ako. Nang kanina, maaga, binabalot namin yung... Ang tawag niya ng... Yung regalo ni Dara. Galing sa birthday niya. Dami. Tagal naman dating. Yung air cooler, rice dispenser, Binalot pa. balot pa kami. Kaya, pero sorry naman, hindi naman na salamat kay Ate Dibao, kay Tita, si Tita from Japan. Tapos lahat na po sa si Dara Solid supporter. Oo. Salamat sa kanila. Kaso lang talaga punta ko doon, hatid ko kasi hindi naman kami kasya sa sakyan. Pahatid ko doon. 'Di ba sulubong tayo doon? Oo. Balik ako. Tapos babalik na naman ako doon sa vlog tayo kay Andrea. Mare, Si Mare mo, tingnan Ang gusto namin lakasan mo ang loob. Hindi, lakasan Hindi, mo lang hindi po. naman ako. Lakasan mo lang yung Ano? loob mo. Kahit Alam ko malakas naman, matatag naman loob. may mangyari man sa father mo, ayaw naman natin mangyari, pero in case man na may nangyari, kailangan po natin. Oo naman pare. Hindi naman ako kasi siyempre nakakain tayo sa lupa. Pero Balik tayo sa lupa. Pero sa totoo lang pare, ayan di ba Sakit. sabi ni Mare, may nangyari na sa papa mo pare, wala na si papa mo. Oo. Wala Kaya na. napunta kami dito. Hindi niya alam Ano? na ma-deliver si misis mo. Tatagan mo ano. Tatagan mo yung sarili mo pare ah. Ha? Kaya kami na dito, Huwag kang- damahin ka. Dito kami. Hindi mo na po maabutan ni papa mo na buhay pare. Lakasan mo. Kaya nandito po Ah. kami. Si Kumare hindi niya po masabi sa'yo ng kasi hindi niya alam kung paano niya sabihin sa'yo. Kaya nandito kami. Kaya sabi mo kanina pa yun umiyak yun na yun. Kasi kaya nga sabi mo na kanina pa umiiyak yan kasi hindi niya masabi sa'yo. Yun ang totoo kasi tumawag na rin si Nico kay Ate Edna. Alam na nila Ate Edna, Kami Kuya pinapunta Bal. rito. Kalingap Rab. Kaya pinapunta kami dito. Kaya sabi ni Ate Edna, magbiyahe ka na bukas. Damayan ka namin ba? Ikaw na nagsabi, natural lang yun na Lakasan mo Ah. ang loob mo pare. sa mo lang. Kasi ramdam po namin yung nangyayari. Isipin mo na lang na hindi na nahihirapan si papa mo. Ano? Bakit hindi nasabi sila? Hindi, ayaw kanila kasing biglahin. Oo. Ayaw kanila Ayaw biglahin niya. pare. Kaya ganun po ang nangyayari. Lakasan Kaya mo ang yun. loob mo pare. Kaya pinapunta kami dito. Kaya pinapunta kami dito. Tagan mo ano? Alam ko nang matatag ka eh. Bigyan mo ng pare. Alam po namin kaya mo yan. Kaya mo yan. Kay Robin. Pare-pares na tayo, wala na tayong ano. Kaya na yung Tatag ka. Dito lang kami pare. Dito lang kami. Alam mo, ito lang yung nararamdaman mo, nararamdaman namin yung bigyan. Mag-inom naman tubig. Dito kayo para Kuya Robin damayan Oo. ka. Lakas loob mo. Kaya mo yun Kuya Robin. Mag-inom ka Isipin mo lang yung mga magulang mo ay nasa, yung papa mo ay nasa, Nasa, hindi na sila nahihirapan. nasa, Ano? mabuting kalagayan. Hindi na sila, ano, nakakaramdam ng sakit.
Inom ka ng tubig yan. Hindi na ako, hindi na, ay, ano, usapan ko si mama, hindi na sila nasabi, totoo ko eh. Tawagan mo na lang. Hindi na siya sinabi Ah. ng Robin para hindi ka mabigla. Mabigla. Hindi kaya. Malay nun, di ba? Tapos, dito na ako, Ilang taon ka dito? 9 years? hindi, nandito na ako, 2013, palabas ko na siya. Palabas na siya, hindi mo na nakita. Hindi, nakita naman kami, saglit-saglit lang, ano, 2013, palabas ko na siya. Pero nandito na ako noon. Tapos, 3 months lang ako doon kasi si anak ko Oo. na Panganay. panganay. O, nababalik na ako, 3 months lang ako doon. Hindi, ilan taon? 9 years, 3 months. Yun lang kita namin. Yun lang kasamahan namin na na papa ko. Tapos 2013 hanggang ngayon, Wala.